Hi mga ka-everywhere! Andito naman po tayo, si Mr. Everywhere. At ngayon guys, may good news ako sa inyo dahil ngayong araw ay 100 subscriber na tayo guys. In just 3 weeks guys, na-reach na natin ng 100 subscriber. Wow! Kaya guys, masayang masaya ako ngayong araw at gusto kong i-share sa inyo kung paano ko ba na-reach ang 100 subscribers in 3 weeks. At ito ay real story at based on my experience guys. Kaya guys, sana tapusin nyo ang video ito para malaman nyo. So guys, ganito yan. Talagang sa mga bagong YouTuber o mga vloggers na kagaya natin, talagang mahirap makakuha ng subscriber guys. Meron dyan mga sub to sub o mga kahit ano dyan na pwedeng gawin. Pero yan, mga yan hindi yan maganda, hindi yan makakatulong sa atin. Dahil yung iba dyan ngayon subscribe ka after few days, yan subscribe ka na. So ganun lang, parang nagsasayang ka lang ng oras sa kanila guys. Pero ito guys, share ko sa inyo kung paano ko nakuha yung 100 subscriber ko in just 2 weeks. Ganito kasi yung ginawa ko guys. Una, so dahil sa social media, marami tayong mga kaibigan dyan o madali tayong makahanap ng mga bagong kaibigan. So ginawa ko guys, nakipagkaibigan ako sa mga tao sa social media like Facebook o Instagram o kung anong social media na meron tayo guys. Then yun na, naipag-usap ako sa kanila, kwentuhan, ganyan. Then after that, I asked them to share my video to their timeline in Facebook or other social media, then to help me to grow my channel. Then I'm happy to say with you guys that they help me to share my video to their timeline or other social media. That's why we fast grow our channel, reach the 100 subscriber in just 3 weeks only guys. And guys, at alam niyo ba guys, na dahil sa aking mga social media friends na tumulong para maabot ang aking mga subscriber na umabot na ng 100 subscribers in just 3 weeks, ay nag-increase din ang aking watch time na dati nag-average lang ng 14 to 20 seconds daily. Pero ngayon guys ay maabot na siya ng almost 1 hour o more than 1 hour every day. Kaya guys, maraming salamat sa inyo sa mga loyal supporters ko at subscriber ko na patuloy na sumusuporta sa akin. Sana ipatuloy niyo pa akong suportahan hanggang sa match natin ang maraming subscriber. Kaya muli, maraming salamat sa inyo guys.